Isaw, pare. Pares na lang bulalo? Oo. Hindi. Pares, Bulalo sa akin. isang pares. Sa Paris, sa Ha? Isang pares, pares. Kala ko yung ano yun eh. Hindi ko pa na nakaprogram isa. Yung sinasabi ng mga customer kasi sa akin, kanin pa lang daw, malasa na eh, parang ulam na eh. Halos madalas eh, na wala pa kami dito, dadating pa lang kami, marami na nakapila ditong customer, nag-aabang na sa amin. Pumunta sila dito na gutom. Tapos aalis sila, masasaya sila kasi busog na. Yun, doon ako masaya. Pagka masaya silang nakakain. Okay, balat! Wait lang, sir, ha? Yun, may tabata ba di? Si Mami Rice. Mami, tsaka ano, isaw. Oo, balat. Ilat. Wala nga akong pangalan yun. Yung tapat lang ng Makati Square, hanapin na nila ako doon. Pero ang totoo niyan, Walastik talaga ang pangalan niya. Siguro, binansagan na lang na pares kasi nga may kanin at saka ulam. Hindi ko sinasabing pares to eh. Pag kami naganap ng pares, sabi ko wala eh. Meron kami Walastik. Pero marami talaga nagsasabi na kakaiba daw yung luto ko. Lasang gatas daw eh. Hindi kasi ganun lang talaga yung recipe namin eh. Ako po si Wilbert Ramos, nagtitinda dito sa Chino Roses, Pio del Pilar ng Pares, na ang tawag nila ay Walastik. Yung pares ko na niluluto, ano yan, medyo malapot siya. Tapos, parang makrimi, ganun. Kaya rin yata dinadayo to kasi maraming pagpipilian eh. Mga pagpipilian nyo, may utak, mata, bulalo, isaw, tumbong, tsaka litid. Meron pa akong bulalo na may bone marrow. May soup number 5. Yung kung ano-ano. Ako lang yata yung may parisan ditong ganun eh. Kasi yung iba wala talagang ganun eh. Kaya siguro din ako pinupuntahan dito eh. Ano extra sa kanya? Ano pag sa mga Pero, isaw? ito, Bulalo sa akin. litit, pares, maya. Ano sa'yo? Bulalo. Na-order mo na? Alam niya na yung may kain ka niya. Ano sa inyo, sir? Ha? Maya rin. Nalalaman ko lang yung sa mga plastic kung ano yung order nila, kung mata o isaw or tuwalya. Tinititigan ko lang yung itsura. Tapos kukunin ko, gugupit-gupitin yung laman para mas madali lang makain. Tapos lalagyan mo lang ng sabaw. Isi-serve mo na sa kanila. Kasama ng kanin. Ang tawag sa akin ng mga customer ko kasi dito, kabayan eh. Kasi ayun na nakasanayan ng ano eh, ng mga taga rito na kumakain talaga ng pares, kabayan talaga ang tawag lagi eh. Kaya yun, kabayan din naman ang tawag ko sa mga customer ko, sa mga kumakain. Tawagan na lang kami, puro kabayan. Bayan! Kami lang mga kabayan. Bayan! Ano ka? Mami rice lang yan. Nagsimula kami ng mga 5:30 ng hapon, pumesto. Natatapos kami mga alas 9 ng gabi. Ubus na. Minsan naman, mas maaga na uubos. Kasi nga, depende sa dating din ng tao eh. Kami sa ano, isaw? Ang sinasaing namin bigas eh, ano eh, nasa 40 kilo na eh. Pero, kinukulang pa rin. Kailangan dyan, pasarapin mo yung fried rice mo.
halos madalas na wala pa kami dito, dadating pa lang kami, marami na nakapila ditong customer, nag-aabang na sa amin. Siguro mga nasa 20 lagi yun na nag-aantay sa amin. Pagka dadating, halos tinutulungan lang nga kami pagpiprepare ng Ang pinakamabilis sa akin mabilis yung yung bulalo. Siguro saglit lang na oras pagkadating ko dito, puro bulalo na yung order sa akin ng mga customer ko. Ang sumunod ay isaw. Tapos soap number 5. Tapos tuwalya. Yung tuwalya at saka isaw parang nagkakaano lang yun Parehas lang din ang Para sa akin yung mga ibang customer, hindi lang sarap ang hinahanap mo yun Ang hinahanap din mga yan, kailangan marunong ka rin makisama sa kanila. Kinakamusta mo sila pag dumadating, kinukwenta mo sila pag mahaba ang pila para hindi sila naiinip. Ganun lang. Tsaka kailangan medyo makwela ka para doon ka makilala nila na ay na pinupuntahan nila. Ito lang nilang mawala rin yung pagod nila pagka nakukwentuhan sila ng masaya. Pare-parehas lang naman kami, pero ang kaibahan niyan, yung lasa ng sabaw. Pero marami talaga nagsasabi na kakaiba daw yung luto ko. Lasang gatas daw Pero hindi naman ako nagyayabang na Pero siguro iba pa rin talaga pagka ako nagluto, ako nagtimpla talaga. Basta yung masasabi ko lang, kailangan masaya ka sa ginagawa mo. Namamalengke ako sa madaling araw, mga alas 3. Tapos, yung maskara, hindi ako kumukuha ng yung balat na sa palengke, yung luto. Maskara talaga ng baka ang kinukuha ko, yung ilaw pa. Kasi mas malasa yun. Parting ulo kasi yun Yung luto naman, sa katawan yun, wala nang lasa yun Mas mahal kasi yung maskara kaysa kaya yung iba, yung katawan ang kinukuha. Mura kasi yun. Tipid pa sa gas. Pero ako, ayaw ko ng gano'n. Gusto ko yung talaga, yung masarap. Pagdating ko, hugasan yung mga karne, yung mga pinamili na Tapos, ilalaga ko na yun. Pagkalaga mo yun, kumulo na, pinapatay ko na uli yun. Matutulog na ako. Tapos, gigising na ako niyan mga alas 10 na ng umaga. Yun, doon na uli ako mag-uumpisa. Kami mag-uumpisa Kasi marami kaming nagluluto rin yun Hindi lang ako Katulong yung tatay ko, yung papa ko. Yung mga pinsan ko, yung helper ko. Sila lang yung mga nag-prepare, nag-iiwa. Tapos pagka okay na yun, tatawagin na ako. Titimpla na daw, ako na daw magtitimpla. Ako na yung magpapalapot nun. Hanggang sa maluto na. Ayun lang. Bago ko matutunan yung pagluluto nito, matagal akong nag-helper nun. Pero mga 3 taon bago ako natuto magluto ng pares na yan. Nag-umpisa muna kami ng pag-helper, nagtutulak kami ng kariton. Ang sweldo pa namin nun, 25 pesos. Kasama hugas ng kaldero, dire-diretso yun. Simula alas 12 ng gabi hanggang alas 9 ng umaga yun, dire-diretso. 25 pesos lang ang sweldo namin nun. Bago ako nagkaroon ng pwesto, huling pasweldo nun ay 150 ang pasweldo nun. Maraming pagod din na naranasan ko dyan sa pagpapares na yun Sobrang hirap talaga magtinda pagka umaga. Pagkagising mo ng alas 12, minsan naulan, kailangan mong idiretso yung trabaho mo kahit umuulan. Kahit basa ka, maggagayat ka, maghihiwa ka. Dire-diretso lang yun. Kahit mahiwa yung kamay mo, diretso pa rin yun.
Sa pamamalengke naman, merong araw na wala kang puhunan. Kasi nung araw kasi na merong na kami sa sa sugal eh. Parang hindi namin pinapahalagaan yung pera nun. Kaya pagka dating namin galing sa pagtitinda, susugal lang kasi isipin mo, kinabukasan meron na naman. Pero yung puhunan, mauubos. Ngayon, makangungutang ka, wala ka rin mauutangan. Pagdating mo sa may palengke, wala ka na rin mauutangan doon kasi masisira ka na rin. Matagal din ako nakahinto ng pagpapares na ganyan. Naging driver din ako ng jeep. Tapos nung ilang taon din ako naging driver ng jeep. Tapos napalipat ako ng Cavite. Yun, doon nagtinda uli ako ng pares doon. Ngayon, nung nagtinda ako ng pares doon, tumagal din, lumakas din. Nung nagkaroon naman ng clearing, wala na, nasira din, inabot ng clearing. Giniba rin yung tindahan. Kaya yun, umpisa na naman kami ng bumalik na lang uli ako dito sa may Makati. Ngayon dito na lang din ako uli naghanap ng pwesto uli. Kaya sinasabi ko sa sarili ko noon na ayaw ko ng maranasan yung ganong hirap. Na laging walang puhunan, lagi nauubos sa sugal yung mahirap eh, yung pagtatrabaho mo, lang sa ganyan. Ayun ang natutunan ko sa tigilan yung ganun. Nung walang-wala na ako noon, kinausap ako ng kapatid ko. Sabi niya, may bibili na akong tricycle doon sa may Bulacan. Kunin natin. Sabi kaya magtinda na lang daw uli kami ng pares. Tinanggap ko na kaagad. Sabi ko, sige, akong bahala. Eh, alam naman niya kasing expert ako sa ganyan eh. Kaya ako kaagad ang kinausap niya eh. Sabi ko, yung mga gamit ko sa Cavite, may mga gamit pa ako doon. Dadalhin ko na lang dito para konti na lang ang gawin nating puhunan. Yun, hanggang sa dinala ko kagad yung mga gamit ko dito. Yung kaldero at saka yung mga kalan. Dinala ko kagad yan. Nag-umpisa na kami yung magtinda. Nung nagtinda kami, dalawa lang kami mag-asawa nagtinda rito. Inaabot kami ng 3:00 na madaling araw. Pagtitinda niyan. Tapos pagkatapos magtinda niyan, pag-uwi namin, diretso pa kami ng palengke niyan. Asawa. Hanggang umaga, araw-araw namin ginagawa. Siguro may 1 buwan kaming ganon. Hanggang sa lumakas na lumakas, dumami na rin yung helper namin. Marami akong helper eh. Ang helper ko, 5. Yung iba dito sa pwesto, yung iba sa may, may mga nakatoka eh. Yung iba sa sa bahay, doon nagluluto. Katulong ko rin. Wala pa. Mamaya na. Order. Tadi. Mantis. Lahat ba? Dalawang tumagal. Ano na? Sa baba mo ba yan? Ayan, taba. Bigyan mo si kain kilala ko yan. Litit. Ilang extra mo ba? Wala extra. Sa Mountain Dew. Mountain Dew litit. May promo ka ba yan? 190 na lang. 90 na lang. Yung mga kumakain dito, karamihan, Nasa promo mga siya. riders. Ayan, Mountain Dew King. nung araw mga inaasahan namin, mga taxi driver. Soft Ngayon, drinks. ang malaking sa amin, yung mga grab driver, yung mga grab food, tsaka yung mga panda, yung mga riders, lahat ng mga riders na Iba-ibang tao naman, meron pa nga mga ibang bansa eh. May mga Chinese, may Hapon,
Minsan may nagkakasabay-sabay sila dyan eh. Parang United Nation na nga eh. Nababalitaan daw nila na ganito nga, bigla silang pupunta rito, titigman nga daw nila. Pag dadating dito, ito pala yung wala stick na sinasabi nila, matikman niya. Ngayon, nung natikman nila, pagisuki ko na sila, babalik-balik. Minsan may kasama, marami uli. Tapos yung mga kasama nila, magsasama uli ng iba. Hanggang sa lumawak na lumawak eh. Ganun. Ilan po doon? Paris ka ba yung nasunod? Eh. Lalagyan? At saka pagka nagtanong-tanong kayo dito, kaagad sa may Makati Square dito, kung saan yung may masarap na pares, dito kaagad na ituturo nila. Kahit sinong kumain sa'yo, kailangan tatratahin mo ng maayos. Kailangan marunong ka makisama sa customer, sa mga tao. Siguro, lagyan nyo na lang ng puso. Kailangan, gusto nyo yung ginagawa nyo. Hindi sasarap talaga yung luto mo pagka masama ang loob. Yung sugal kasi, walang magandang naitulong yan. Pero pagka naalo ka dyan, may pagkakataon ka pang bumawi. Nasa tao naman yun eh. Kung gugustuhin mo lang. Nandyan lang lagi yung pagkakataon na basta gawin mo. Na ipangako mo lang sa sarili mo na ayaw mo na ng ganun. Ayun lang. Naisipan po namin kumain ng pares, ito talaga yung pumapasok sa isip namin agad. Once na natikman mo siya, talagang masabi mo na kakaiba siya sa ibang pares na makakain mo. Pare-parehas naman yung recipe ng pares eh. Yung sa amin kasi meron pong iba-ibang pares po yung klase ng pares din eh. Yung sa amin na sa lugar namin, yung mga nagtitinda ng pares doon, pare-parehas lang ang Kaso, iba-iba rin po ang lasa niyan. Kasi may po yan may tamang timing. May timing yan sa pagluluto. Hindi porke pare-parehas kayo ng panangkap, magiging parehas na rin kayo ng lasa. May tamang timing ang pagluluto niyan. Tamang proseso ng pagluluto ng pares na yan. Tsaka kailangan dyan, hindi basta luto lang ng luto, kailangan lalagyan mo rin ng puso Kailangan masaya ka pagka nagluluto ka. Kailangan masaya ka. Yung gusto mo yung ginagawa mo. Ayun lang yun, para sumarap yung luto mo. Kasi pagka ang pares mo, masarap. Kahit saan ka nakapwesto, kahit sa liblib na lugar pa yan, mapupuntahan ka lang yan. Basta maganda yung, may lasa na, masarap na, marunong ka pa makisama. Pupuntahan ka kasi lahat ng mga karamihan ngayon, puro mga nakamotor na Kompleto kami ng mga ingredients dyan. May
sibuyas kami, may lutong sili na may bawang, sili oil na may bawang, tapos may yung paminta namin original eh. Kailangan original, pagka peke yung paminta, hindi mo malalasahan din yun. Kailangan talaga, yung tubig mo, hindi pwedeng hindi malamig yan, kailangan laging malamig yan. Ayan ang isa sa kasi pag kumain ka lang hindi malamig ang tubig, kahit anong sarap ng pagkain, pag hindi kumain ka lang hindi malamig ang tubig, iinom ka, walang kwenta eh. Parang hindi masarap. Kailangan talaga masarap na yung mo, at laging malamig ang tubig mo. At saka yung mga soft drinks mo, laging malamig yan. Kaya kumukuha kami ng isang sakong yelo. Bago kami dumating, dito na yun. Dinideliver na dito yun. Lalo na nito nagkaroon ng pandemic. Ultimum 20 pesos wala kang mautakan. Yun, doon na na kailangan talagang may pera kang tinatabi. Para pagkadating ng panahon na ganyan, may makakukuha ka talaga eh. Siguro, ayun na rin din na nagpaano sa atin eh, yung yun eh. Kaya nagkaroon din ng yung mga tao eh. Nagkaroon ng lakas ng loob para maghanap buhay na yung baguhin na yung estilo ng buhay nila, ng pamumuhay na inaano nila. Hindi na siguro ganyan na mangyayari dyan, baka lalo pa kumanin eh. Pagka gumanda lalo yung bumalik na ulit tayo, mag-new normal na ulit tayo, baka hindi lang ganyan ng kasi yung lugar na to, matao dito eh. Sa Makati Square na to eh. Pero ang totoo dyan, Walastik talaga ang pangalan yan. Di ko rin alam kung bakit Walastik eh. Kasi nung dumating yung mga taga-Tiao na una talaga nagtinda niyan eh. Ayun kagad ang nila eh. Pero hindi namin natatanong kung bakit Walastik yung nila eh. Yung pangalan yan eh. Ayun ang Wala pa nakakapagtanong yan, nakakabanggit sa amin ng kung ano talaga yung ibig sabihin nun eh. Siguro, nung nagluto sila sa may nila na gano'n, parang nakakain sila na nakain nila, masarap, Walastik. Kaya gano'n siguro natawag nila. Parang gano'n lang. Yung pares ko, yun. Tinatawag nilang Walastik kasi sinasabi ko Walastik dito eh. Hindi ko sinasabing pares to eh. Pag kami naganap ng pares, sabi ko wala eh. Meron kami Walastik. Hindi pa po nakakatikim ng Walastik. Punta lang kayo dito sa tapat ng Makati Square. Yung mga hindi pa nakakatikim ng tinda ko na Walastik, na kung pares kung tawagin, pwede nyo tikman. Punta lang kayo dito sa Chino Roses Avenue, yung tapat ng Makati Square. Malalaman nyo na kagad dito yun. Basta tanong nyo lang ako dito. Si Kabayan Kanyo.